So na-stuck sila ngayon. Tutulungan namin. Hindi, tinuwagan ng mga kasama ko na. Yung mga army. Okay. Yeah, this side. Okay. This side. Okay. Just moment. Okay, and now. Here, Lubos na. Jay, Boleh pa niya ano? Fly. May siray pa. Fly. You must here. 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 Hey, Sigma. Wala po nakababay. Baling kayong kilid na. Paano yan? Kalbo!